Bernardo versus Escudero. So dad, si ex-undersecretary ng DPWH na Yusek Bernardo, inakusahan si former Senate President Chis Escudero at ilan pang mga senador na kumukuha daw ng kickback na nag-range from 12% to 25% ng project cost. At siya daw mismo ang nagpapadeliver ng mga kickback na to in cash. At ang kadalasan na palitan na location nila ay nasa Diamond Hotel daw at ibang mga lokasyon daw. Ngayon naman, kung babalikan natin yung previous statement ni Chis Escudero, sinasabi daw niya sa kanyang privilege speech dati na ang grupo daw ni former Speaker Romualdez pinagpaplanuhan daw na ilaglag daw siya at ilan pang mga pangalan para sila daw yung maging fall guy. At yung grupo daw nila former Speaker Martin Romualdez ang masasave mula sa issue na ito. Kung papakinggan natin yung Senate hearing na nangyari, sinabi ni Senator Marcoleta kay Yusek Bernardo, bakit ganun? Nung binabanggit niya yung mga senaryo at yung mga nangyari doon kila sa mga senador na binabanggit niya, napakadetalye niya ultimo hanggang delivery ng mga pera at paano yung hatian. Pero nung tungkol sa mga congressman naman na involved tulad nila Zaldico at former Speaker Martin Romualdez, hindi siya makapagbigay ng detalye. Parang napaka-kulang or one-sided or piling-pili yung mga binibigyan niya ng detalye. Kaya ito medyo nagsasurface na medyo nagkakaroon ng light yung sinabi ni former Senate President Chis Escudero na merong plano na siguro kung sinasabi ni Chis Escudero na pinagpaplanuhan sila. Ngayon naman dad, ano nakikita mong play dito? Well, meron nga kasabihan, di ba? Sinasabi nga sa buhay natin na pag ang mga kawatan nagsama-sama, eventually sila rin ang maglalamangan at sila rin ang magbubukingan, no? So, yan ang perception ngayon ng ating mga kababayan, no? Na parang ang tingin nila lahat naman yata nadamay at meron lang mga pinagtatakpan at karamihan o kung hindi naman lahat karamihan talagang nadungisan o naulingan yung mga kamay nila, no? So yung ating sitwasyon ngayon, yan ay sentimiento ng ating mga kababayan na hindi mo na maaalis yan sa kanilang mga kaisipan. Ngayon, ang problema lang kasi dito, hindi lang naman sila may kasalanan din ng ating mga mamamayan, no? Kasi nga tayo ang naghalal sa kanila. Oo nga. Hinalal natin sila, pinagkatiwalaan natin sila, nagkataon na puro katiwalian naman na nangyari sa ating lipunan. So, ang may kasalanan pa rin at the end of the day, yung mga mamamayan na humalal sa kanila, no? Na pagsamantalahan sila dahil nga sila'y nalin lang. Yun ang pwede nating sabihin. Either nalin lang sila o kasi nga siguro nakatanggap sila ng mga pabuya nung sila'y namili na kung sino man ang mamumuno at mamamahala sa ating lipunan. Kaya ito systemic na tong sakit na to, no? Pero may laro ba dito dad? Well, posibleng may laro, no? Kasi nga nagtuturuan na nga, no? Naghuhugas kamay na lahat. At pero sa akin kasi kung titingnan mo, walang budget na papasa at lulusot kung hindi inaprubahan ng mababang kapulungan at mataas na kapulungan. Ibig sabihin niyan, hindi inaprubahan ng Kongreso at hindi inaprubahan ng Senado. So, kung meron mang naaprubahan, ibig sabihin nagkaroon na ng unawaan yan. Nagkaroon na ng kasunduan. Kaya lang, pagdating ng sabitan, talagang turuan na. Yun ang nangyayari kasi. No? Kasi nga, hindi mo naman pwede sabihin na siya lang ang may kasalanan o siya lang yung may kasalanan kasi nga, hindi naman papasa yan kung hindi inaprubahan ng bawat kapulungan. No? At pagkatapos nun, pupunta yan sa Pangulo para pirmahan, no? Kadalasan, ang Pangulo pipirma yan pag in-endorse ng mababa at mataas na kapulungan, no? Pwede lang makiusap yan ng kung ano man yung pwedeng isingit o pwedeng idagdag o ibawas. Pero most likely, 80 to 90% ng budget, inaaprubahan yan pagkatapos pumasa sa dalawang kapulungan na yan. Pero tandaan natin na yung budget galing din sa executive, sa opisina ng budget secretary yan, na sinusumite niya sa Pangulo para ipasa naman sa mababang kapulungan at sa mataas na kapulungan. No? So, ang nangyayari kasi dito, kung titingnan mo, either merong failure of management, no? Gross negligence on the management side, or talaga merong gross conspiracy. Or both, no? Or both. So, yun ang nakikita natin ngayon na problema ng ating sambayanan. No? So, parang ang nangyayari, Posible bang makalusot ang former House Speaker kasi hindi ba siya yung nag-overall approve ng budget dito sa lower house? well, correct, no? Kasi ikaw nga yung commander Pagdating sa lower house, sa Kongreso, ikaw yung commander, no? Walang lalabas na hindi mo inaaprubahan o aaprubahan. So, yun ang ating tinatawag nating command responsibility, no? Meron kanya. Kung hindi man ikaw nag-utos, hindi man ikaw nagmanipula, hindi man ikaw nag-mastermind,
pero kahit na papaano meron kang responsibilidad kasi dumaan yan sa iyong kamay o dumaan yan for your approval. Ganon din sa Senate President. Kaya nga naituturo si Senate President Chis Escudero kasi siya yung Senate President dati nung naaprubahan itong mga budget na to. No? Kasi kumbaga siya yung equivalent sa Congress naman na hindi rin pwedeng pumasa kung hindi rin dumaan sa Senate President, hindi ba? Correct. Kaya lang kasi nga sumabog na tong skandalong ito at nagkabukingan na may mga ganitong nangyaring mga lagayan, mga katiwalian, mga pandarambong. Kaya siyempre lahat maghuhugas kamay. No? Ngayon kung sino talaga may kasalanan, siguro hayaan na natin ang judicial process na humusgar yan. No? Dahil ang dami namang nagsiwalat na, ang dami namang ebidensya. Mahirap naman na husgahan natin ang sino man kasi nga may mga papeles yan o mga punot dulo na hindi naman natin talaga alam lahat. No? Pero sa ngayon nakikita natin talagang napakaraming kawalanghiyaan na nangyari, no? Na pagsamantalahan ng kabangbayan. So yun ang mga issues dito. At di ano ba siguro ang mangyayari diyan para nangyari nung panahon ni Napoles, no? May mga nakulong na senador, may mga nadamay na ilan, at ganun din siguro ang mangyayari dito, yung iba makakaligtas at siguro after isang dekada mauulit na naman ulit to, no? Babalik ulit sila. Yun ang problema kaya nga sinasabi natin ang ating mga kababayan, sa ating mga kababayan, dapat kasi alamin ninyo ng maayos ang inyong hinahalal na mamumuno at mamamahala. Kaya napakahalaga na edukasyon, pag-aralin niyo ang inyong mga anak, ang inyong mga kabataan sa inyong pamilya para sa ganun mas tumaas ang antas ng kanilang kaalaman at mas marunong silang mamili ng tama. No? Hindi yung binenta mo yung boto mo o nabili ka sa ilang pabuya para mo na rin isinanla ang kinabukasan ng iyong anak at ng iyong mga apo. At ang masakit niyan, lahat sila magbabayad dahil sa maling desisyon na ginawa natin. Kaya dapat edukasyon ang pinaka-importanting tutukan ng ating mga leaders. Kasi pag ang tao edukado, mas mahirap makalusot yung mga taong paulit-ulit na lang ginagawa yung panlilinlang. Kasi ngayon, paulit-ulit na lang sila nakakabalik kasi hindi naintindihan ng taong bayan kung ano talaga, o kung meron ba talaga, or ano ba talaga ang punot dulo. Dahil yung literacy rate natin napakababa. Kaya tayo gumagawa ng mga ganitong mga discussion at podcast para mas lalo natin mabigyan ng edukasyon ng taong bayan para sa susunod na halalan makapagpili sila ng mga mas tama mga liderato mula barangay captain, board member, councilor, mayor hanggang presidente. Dapat malaman nyo kung ano talaga yung background nila. Kaya napaka-importante ng edukasyon. Kasi kung kulang ang edukasyon or illiterate ang tao, hindi nila makakonect yung dots. Kaya yun ang aming pinaglalaban dito sa Ilocano Defenders Parties. Ayusin ang edukasyon, maayos ang bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. Ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List, madagdagan ang pondo para sa ating edukasyon para masuportahan ang bawat mamamayan na makapag-aral at maitaas ang kanilang kaalaman. Pangalawa, ipaglaban ang mga ganitong kawalanghiyaan at kabalbalan sa ating lipunan para sa ganon matigil itong mga kawalanghiyaan at pagsasamantala sa ating kabangbayan. Ang aming mong hangarin at ang aming isinisigaw, kailangan natin ng mga namumuno at namamahala na uunahin ang kapakanan ng sambayanan, pangangalagaan ang kinabukasan ng ating mga kabataan at ipaglalaban ang karapatan ng bawat mamamayan. Panahon na mga kababayan na gumising tayo sa katotohanan. Huwag na tayo magpalinlang at huwag nating hayaan maghahasa ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.